Sa unang tingin, tila isang karaniwang teenager lang si Prince. Pero kung pagmamasdan, hindi makita ang kanyang balikat sa kanan. Higit 4 na taon nang nakikipaglaban sa sakit na cancer, ang 15 anyos na taga Candaba. 11 years old pa lang siya nang madiagnose ng bone cancer. Ang inakalang simpleng bukol, isa na palang malaking tumor. Ang maliit na bukol, lumaki ng higit pa sa kanyang ulo. Sobrang bigat po, ma'am. Sobrang sakit sa isang magulang na makita ang isang anak na ginugo po ng sakit. Tapos ikaw na magulang po, wala kang magawa. Kung pwede lang pong kunin mo yung sakit niya, kaya lang hindi mo nga po makuha. Napakasakit pong makitang hirap na hirap po yung anak. Hindi ko nga po kay Lord, ako na lang yung bigyan niyang sakit, wag lang yung anak po. Kasi mas doble po yung hirap na nararamdaman ng nanay na walang magawa, umiiyak yung anak, walang magawa. Apakahirap po. Dumaan siya sa chemotherapy at amputation kung saan kinailangang putulin ang kanyang kanang braso mula sa balikat pababa. Sa panahon na unti-unti nang bumabawi ang kanyang katawan, 3 taon, muling tumubo ang bukol sa apektadong balikat. Muli siyang sumailalim sa chemotherapy at nagpa-amputate kung saan nasagad na ngayon sa leeg at mga ribs ang pagputol. Para sa akin po, mahirap po kasi po, yung mga iba po, malaya po silang gawin yung mga gusto po nila. Ako po, may limit lang po yung mga gusto kong gawin. Pero wala nga raw imposible sa taong porsigido at determinado. Sa kabila ng kanyang karamdaman, ipinagpatuloy niya ang kanyang pag-aaral. Hindi rin niya iniwan ang kanyang hilig sa pagpinta. Huwag po silang panghinaan ng loob, patuloy po silang manalig kay Jesus po. Huwag po silang, huwag po nilang pabayaan po yung sarili po nila. Mula nang tamaan ng sakit, karamihan sa kanyang mga obra, puro mga kalbo ang tema. Ayon sa kanya, siya ito at nais niyang ipakita ang ganda ng mundo sa kanyang mga mata. Yung kamukha ko po. Bakit? Para inspiration ko po yung sarili ko po. Bakit nga? Bakit yan ang gusto mong ginagawa? Dahil po marami pong mga batang walang buhok po dahil po sa sakit po nilang cancer po. Sa bawat pinta, bakas ang pangarap at pag-asa. At sa bawat nabibentang obra, dagdag na pambili para sa mga gamot niya. Isahan ko po yung sa sitwasyon niya and nagpatulong po ako sa girlfriend ko po, dalawan din siya. And upon checking yung mga painting niya, napakaganda po talaga and nakaka-inspire po. Kaya napabili po ako sa painting niya and dagdag tulong na rin po sa kanya para sa pagpapagamot niya po. Maraming salamat po sa lahat po ng bumibili po ng painting ko. Malaking tulong po para sa akin po, iyon, sa pagpapagamot ko po. Nakaantabay din ang Kapitolyo ng Pampanga sa mga tulad ni Prince. Sa katunayan, isa siya sa higit 40 bata na may cancer sa lalawigan na muling ipinatawag nitong Disyembre para bigyan ng financial assistance kasabay ng pag-anunsyo ng magandang balita. Basta initially, kayo at i-commit ng 5,000 na. Ito ay ibibigay kada 3 buwan ayon sa PSWDO. Ngayong 2024, magsilbi sanang inspirasyon ng bawat isa ang lakas ng loob at determinasyon ni Prince sa pagharap sa anumang pagsubok. Sa kanyang pagpipinta at pag-aaral, pinatutunayan niya sa buong mundo na kayang-kaya niyang labanan ang sakit na cancer. Patuloy siya sa pagkapit, hindi bumibitaw dahil naniniwala siyang may himala ang Pasko maging ang bagong taon.